Welcome to my YouTube channel. Please don't forget to subscribe, like and comment below, and press notification bell all para updated po kayo sa lahat ng aking video. For today's vlog guys, ang ating ulam for tonight. Yan ang ating chop choy in Chinese. Pero ang tawag niyan guys, chop chai. Ayan. Ang ating number 1 recipe. Ayan, gustong gusto ng mga Chinese niyan guys. At ang ating pangalawang recipe for today is yung tai siuba. Yung pork guys. Parang adobong pork lang din. Ayan. Mga ulam for Chinese. Ayan yung mga niluluto nila pag Chinese New Year. And for the third recipe guys, ayan, nagtorta ako ng itlog with sibuyas. Ayan, para sa atin lang yan guys. Mixed recipe ang ating ulam for today guys. Ayan, ano yung request, yun ang ating lulutuin. At ang stir-fry broccoli with black fungus, carrots, and mushroom. Parang chapchay din lang guys. Kaso lang, ginamitan ng broccoli. Ayan, halo-halong ulam. At ang last nating ulam for today is ang ating stir-fry okra or lady's finger with sambal chili. Ayan guys, thank you so much